Siguro siya dito. Argi, God. Sagar dito. Ay, sir. Ano, sir? Anong trabaho niyo, sir? Sino hindi charto dito? Ano kasi, Japanese siya, tapos naghahanap siya Konnichiwa. ng katulong. Katulong para sa papa niya. Tagapunas ng puwit daw. Ay. Naghahanap siya. Pwede ba kaya, kuya? Konnichiwa, sedaimasu. Tsukuro Ay, hindi. kaya suro ka, ringa, huyat ka. What? Ano, sir? Baka may kamag-anak kayo na sa 18 pataas. Siguro siya di. Dito. Haru karamay sponsor white kira. Try daw dia sa mga labi-labi dia sa kwan. Kanang mga babae magawa sa mga mall. Try daw. Ano kasi, kuya, mataas ang sahod. Ano kasi sa Japan, 1 lapad ang isang linggo, 1 lapad, 'di ba? Lapad yung sa kanila. Singri chiko nino nani. Nani? Ni. Ay, Haruki Kansara 1 servo. Sige sir, salamat sir. Isa 1 week isang lapad. Opo. Ibali 5,000 Yes po. ang week. Opo, pero taga unas ng kwet. Kailan yun eh. Sige kuya, Diretsi. Ari. Ruki ka. Ah. Sige kuya. Ay, konnichiwa. Senadamos. Arigato. Ano po to sir? Oppo? Vivo. Sir, 5990. Kasi ipangita tayo sir. Budget. Ha? Asa mas maganda sir? Vivo. Tayo pinakanindot rin. Di ba sir? Di ba negosyo po ba ito ni Bung Navarro? Vivo. Indoors lang. Nasa showtime. Pero sinabi niya sa kanya to Vivo. Yung, di ba may kanta siya dito, Vivo? Isa man. Oh, ang galing mo sumayaw, galing mo gumalaw, Vivo. Dapat dali sa mental hospital. Ganon, Vivo. Vivo dahil na. Adrio, pinakanindot. Kini 599. Pero siya nagkumanta sir. Oh, Vivo. Ang galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw. Hindi po ma-check po sa loob. Hindi, entertain po sa boss ko po. Sa Japanese po siya. Siguro rin si Katsi. Or, inside. Siguro rin si Okay. Hindi rin kayo do. Ora ma. Wanna chat? Yeah. Hi, sir. Siguro konnichiwa. Konnichiwa. Tama, bodyguard lang. Nagbabodyguard sa ano. Chigiritsu. Hirap yung Tagalog. Tsukichi. Walang susi. No, it's K-less. K-less. It means no E. Bale, nakaka-Indonesia ang Tagalog pero pan lang. Walang susi because it's K-less. No need. K. No need. Because when you start it, this is low bat. Pumasok doon. Sure. This is low bat, so it doesn't start. Low No bat. no battery. Walang battery. No battery. Yes. That's why it doesn't start. But if you're going to start, you press the brake, and then press Guru the start. Michiro. Is it Yes. automatic, ma'am? Then you press the start. Wow. That's Guru how. Michiro di. High technology. Yes. Ha, technology. Pag ano ma'am, pag may aksidente ma'am, ang airbag ma'am. Yes, we have six airbags. 2 here, 3 duha, tapos sa likod duha po. Nani. Is So, it good? mag-start. Is it good? Yeah.
Pag mag-start siya, sir, dapat i-press niya yung brake, tsaka eto, long press. Yan lang. So, wala na yung jing. Hindi naman ako Torque. magmamaniho niyan, ma'am eh. Ha? Siya yung magmamaniho. Diretso rin, di? Diretso. Kaya minone. Yeah. Magkano daw yung halaga, ma'am? 1.1 million. 1.1. 1.1 million. Wow! Very expensive. Yes, sir, because it's European cars. Di ba ito tinatabla ng bala, ma'am? No, grabe because nili ni siya bulletproof, sir. Katong bulletproof, katong sa bank. Ah. Sige, Bitsuri, garis ni. No. Sige, sir. Yeah. You grab your girlfriend. Nani? No, not kidding. Magaling ako sa Japanese Tagalog. sa Sige. Orisha, sira, Huruki. Horuke. Orisha, Kurisma. Sige rin si. No, diri. Yeah. Cingko rin chung. You need Shinsanchu. Cingko rin bitsuan, okay? Mo ni kay mo dito bori. Curi. Don't do that. And curi. Yeah. Oh, curi. You Sorry. You go out now? Di may sa gasoste? Yeah, we're done. That's it. Dance. That's it, bro. Kuan, ma'am, ang down na naman kay 78,000. Ano daw? Dubir ki chigi ri disi. Yeah. I can fix it. Ma'am, balikan na natin, ma'am. Bubuksan niya yung alkansya niya eh. Paano kayo mahang name? Kukunin ko yung name mo. Naman kami sure na ano eh. Di. May Thomas and Friends po ba kayo dito na underwear po? Sino ko si? Ang amo ko eh. Dicho. Japanese tong amo ko eh. Konnichiwa. Konnichiwa, sir. Gusto niya ng mga cartoon characters na mga underwear ko. Ito lang, sir. Sa may G-Store. Wala ba dito yun? Wala, sir. Sa na, mga print nga na yung karakter. Bagay pa sa kanya yung, yung mga Thomas and Friends, yung mga Spider-Man. Sa na yung good, sir. Dumay sa bumatsu. Yes. I can fix it. Ano kasi ma'am, naghahanap siya kasi kanina pa siya naglilibot dito eh. Tinawagan niya ako kanina. Doon, sir. Ano Amoy. Ito sa may exit of interest. Ito, sir. Ito yung exit of interest ito, sir. Okay lang ba sa kanya yun ma'am? Yung mga ganun. Ay, try lang pumunta na po ito sa mga concert. Kasi hindi naman ito nakikintindi ng Tagalog eh. Ikaw na lang mag-translate, sir. Dumay kiso. Maganda ka daw ma'am. Orishi. Arishi. Sige, sir. Gusto ka rin daw niya sir. Sige, sir. Number daw po. Number ng phone daw po. May asawa. Orishi. Meron na akong asawa. Sige sir, salamat na lang sir. Ma'am, maghanap lang kami Sinsang na mo. Shinsancho. Pwede kitang makontakt anytime and pwede mo din ako makontakt anytime. Or number na lang. May sasabihin kami ma'am. Why? Sorry po sa abala. Why? Gumagawa lang kami ng prank po. It's a prank. Ma'am, sorry po. Kaya nga hindi kami... Yo, mga ka-dwarf. So, salamat sa laging panonood ng aming episode, no? So, sana nagustuhan niyo ang bagong episode namin. So, may pagkikilala lang sana ako sa inyo. Isa siyang beatboxer. Siya yung kasama ko kanina sa prank. So, pakilala ka, boy. Yo, my name is John Zai.
And So yon ang abangan nyo sa next episode mga kadwarf. So shoutout muna tayo ngayon. So shoutout kay Marjon Carl TV, Aziz Jamil Sarip, Luz San Francis, Adel Agreda, Monsor Pahares, KL Goodbyes Vlog, mga pari JP, Jason Ordez, Reinmark Bernaldez, at sa Duo Vibes na kakulab ko dati. So, abang-abang kayo sa mga episode namin ay kulab namin sa channel nila. At ito special shoutout kay mga kalintikan nila kay. So, bisitahin nyo ang channel niya. Meron siyang mga upload na video, mga pranks at mga dimension. So, sa mga bago pa lang napadpad sa aming munting channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa ating i-upload na video every week. So baka meron pa bang i-shoutout? Yo, shoutout sa mga friends na ko, mga Espelan, Juan Pulison, James Edmar, Puspos, and Abby, and Malgalyanet, Kao, and my babe, na Erica Montilla. Yun lang, maraming salamat. So may babe na pala siya. So huwag kayong ano dyan. So yan lang muna. Let's go!